What's going on mga boss? Mainit today. So what we got here is I think 2011. Yeah, 11 or 10 Ford Explorer Export truck, yung pickup version ng Ford Explorer. No crank, no start ang concern. So start natin, tingnan natin kung ma-verify natin yung concern. Tapos tuturuan ko kayo kung paano mag-diagnose ng no crank, no start using this one, using a test light. Kaya mag-focus. So key on lang siya ngayon. Ika-crank ko. Nothing. Walang nangyayari. Crank ko. Tingnan natin sa under the hood. So dito na tayo sa under the hood, guys. Ito yung battery. Kakapalit lang nila, brand new pa to. So verify natin yung battery voltage muna before we do anything. So meron lang voltmeter dyan. So 12.2. Actually we don't really need a voltmeter here, pero just to give you guys an accurate results here, kasi primarily ito lang test light ang gagamitin natin. So test light sa positive, check natin yung battery. Yan, good, 12.2 volts. So tayo sa relay boxes. Tinig ko na ito yung relay for the starter. Bunutin natin yun. There we go. So sa starter relay na yan, mayroong 87, 30, 86, and 85. Tapos may 87A din siya. Okay. So ililipat ko yung test light sa ground. Dapat mayroong dalawang power dito. Key on tayo ngayon, ha. So tutusukin lang natin yung mga pin. Dapat may dalawang power dyan. So that's one power. Saan yung isa? Unless isa lang. So yan yung isang power. Unless yung ignition ko ignition ang nagsusupply ng isa, which in this case I think yun nga yung isang power supply natin. So 30 yan, yung 30 yun yung galing sa battery. Tapos usually ground yung provided ng PCM. In this case light sa positive. Tapos titignan natin yung yun, may isa tayong positive, meron tayong ground to. So ground, so ground siya. Ano yung number na yan? Oh, that's gonna be 87, thanks sa starter. Tapos ground din yung 85. So ito yung 85, guys, papunta to sa PCM. Ground siya pagka key on. So ibig sabihin ang trigger natin dito yung ignition coil, which is this side right here. Power. So kasi yung ground ng coil ng relay galing sa PCM, ground siya pagka key on. So lalagay ko lang dito to sa 86, pin 86. Tapos lilipat natin ito sa ground. Tapos i-key on natin. Tingnan natin kung umilaw yan. Tulong ni Bossing Glenn, ika-crank niya, tapos check natin kung may lalabas na power sa ignition. Sige nga, yun, release, off, on. Okay, so ang trigger natin ay positive.
doon sa ignition, sa relay. So yung relay usually ground ang trigger niyan galing sa computer, pero in this case ground siya all the time pagka on galing na sa PCM. So ang kailangan niya na lang power galing sa ignition. So crank natin ulit. Crank pa yan. Okay, so meron tayong trigger sa relay. Balik na natin tong relay, tapos tingnan natin kung mag-click. Crank. Yan, merong click. Titignan na lang natin ngayon kung may power pa na pupunta doon sa starter mismo. Yan ang susunod na test. Okay guys, dito na tayo sa ilalim. Ito na yung starter. Oh. Nagpalit na pala sila ng starter brand new. Pero tignan natin, baka palyado pa rin yung starter. Tapos nakakabit na ako sa ground. Yan, body ground na, well, engine ground. Tapos hanapin ko na lang yung isang wire dito, yung galing sa battery. In this case, ito yung wire na galing sa battery. Hindi na ito. So itong malaking yun, positive yun, galing yan sa battery. Yan yung supply ng starter. Tapos itong starter grounded lang yan sa, so the reason why ito yung ginamit ko sa engine ground, dalawa yung purpose nito guys. Kine-check ko rin yung ground ng makina sa battery. So in this case, I know I have a good ground. Okay, so hindi na natin ito kailangan verify ng voltmeter, kasi as you guys can see, yung maliwanag yung ilaw ngayon. Ito yung S terminal ang tinatawag nila, yung maliit. Ito yung power supply ng solenoid trigger. So pagka kinrank natin yung ignition coil, magkakaroon dapat to ng positive, kasi magsasara yung relay. Mas makakaroon to ng positive. Right now, kahit tinatouch ko siya, walang ilaw as you guys can see, kasi nga hindi pa nakakrank. So key on lang yung makina. So yung relay hindi pa gumagana. Ngayon papakrank natin kay kuya. Kuya, pakrank. Tapos tignan natin, pag kinrank niya, nagkaroon to ng voltage, ng power, ibig sabihin okay yung makina. So sabihin ko crank. Yon, isa pa. So ibig sabihin may power tayo papunta sa starter, may ground tayo maganda. Tapos titignan natin yung itong palabas ng solenoid papunta sa starter. Tingnan natin kung may power na dumadaan dito. Dapat may power to kung nag-power na dito, pero tingnan natin kung mayroon. Sige nga kuya, crank. Wala. Isa pa, balik tayo dito, isa pa. Yun, crank. So pumalya na itong solenoid dito guys. Yung solenoid naging problema. Okay, solenoid yung naging problema nito, kahit mukhang bago pa. Well, bago pa nga, pero maybe this is just a rebuild one. So kailangan natin palitan yan. Ganun lang mag-test guys. Okay, okay na kuya. Yeah, we can actually use a voltmeter here, pero it's kinda hard kasi naka-ano ako nasa lupag lang ako, nakahiga lang ako sa floor so hindi ko nagagawin yung voltmeter. Ang ano natin, ganun din test, ground here, tapos voltmeter yung red lead niya dito, ganun din, naghanap lang tayo ng 12 volts. Pero since may test light na tayo, lang kailangan natin. Tsaka medyo mahirapan akong mag video nun at the same time, kaya in this case kailangan ito ng bagong starter. So I think this is just, you know, from outside shop o aftermarket part supplier. So papalitan natin to ng original Ford. Yan lang guys. So this starter needs replacement, even though
mukhang bago. Pumalya yung solenoid, hindi nag-activate. Kaya bigyan mo ng power and ground. So that's how you test a starter system or a starting system using a test light. Ito na guys yung bagong starter na kakabit natin. Motorcraft. This guy right here. Or manufactured din to, pero at least coming from Ford. Kasi minsan binili daw nila sa outside parts of here. Yeah, okay. Let's get this fixed. Install na natin. Yeah mga sir, kabit na yung brand new, hindi brand new, yung bagong starter na remanufactured din. Easiest starter na ginawa ko. Dalawang bolts lang, 1, 2, tsaka yung mga wire. Start na natin, tingnan natin kung okay na. Let's do that. Okay guys, moment of truth. Start na natin. Well, we gotta attempt to start it. See what happens. Crank. Yun! 1 click, start agad. Ito yung RPM oh. Hindi mag-focus yan, RPM. Maandar na. Ganun lang guys, kadali. Try ulit natin. Crank. Key on. Crank. Yun. Okay na to. Final check, tapos release na sa customer. Starter failed.